Okay, so magandang gabi sa lahat ng nakikinig at sumusubaybay ng ating programang Manibela ng Masa on the Go. Nandito na po tayo sa ating programa naman ngayon, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang inyong lingkod, Gaspar Latam na nagsasabing sa umagas, tanghali, maging sa gabi tayo magkakasama-sama dito po sa ating programang Manibela ng Masa on the Go, Luzon, Visayas at Mindanao. Opo, ngayon po ay balik eskwela na. Dahil so August 22. So doon po sa ating mga kaibigan, lalong-lalo na po yung mga magulang, yung pong mga teachers, yung mga paaralan, ay talaga naman pong busy ngayong araw na ito. Diba? So kanina tayo po ay nag-ikot. Nawala na. Tayo po ay kanina nag-ikot dito po sa lungsod ng Parañaque. So maganda po ang naging outcome. Batid po natin na ang balik eskwela dito po sa lungsod ng Parañaque ay naging maganda ang resulta dahil halos po sa usapin dahil sa usapin po noong preparasyon, maganda po rito. So sa balik eskwela, po kanina ay pinangunahan ng butihing Mayor Eric Olivares ang tinatawag na balik eskwela dito po sa Parañaque National High School men. Dito po sa lungsod. So batid po natin ang ating mga kababayan. Dito po sa lungsod ng Parañaque may 16 na barangay na kung saan marami pong paralan dito po sa lungsod ng Parañaque at ang ating pong mga estudyante at ganun din po ang ating mga magulang, maging ito pong mga counterpart po natin sa national government. Ganun din po yung ating ito pong LTO Parañaque kanina ay sumabay din. Sumabay po doon sa usapin ng drug testing dito po sa lungsod ng Parañaque. So yan po ay simula pa lamang so bago po tayo magpatuloy, siyempre regards po muna natin ang ating mga kababayan. Ngayon po ay Lunes. Ngayon po pala ay August 22 na. Akala po ng inyong lingkod ay August 21 pa lang. Diba? So talagang mabilis ang oras, mabilis ang araw at mabilis din po ang bilang ng buwan. Kasi so tayo po ay palaging sabi nga po nila, tayo po ay tuloy-tuloy na humahataw. Tayo po ay tuloy-tuloy na pumipihit. Akala ko August 21 pa lamang. So ang ating pong activities, ang ating activities ngayong Lunes, so sa pinambalik eskwela, tayo po ay nakasama po natin ang butihing Parañaque chef ng LTO na ito pong si Mr. Martin. Na kung saan siya naman po ay ating nakadao pampalad kanina at na-interview po natin ito. At ganoon din po itong principal na si Minicio Bunaw. Dahil ganun din po yung ating kasama na si Mr. Rodolfo Duji Avila ng TRO. Ganun din po itong si Mr. Florante Martin na kung saan siya po ay nag-conduct na random drug testing. Doon po sa lahat ng miyembro ng TUDA playing around the barangay San Dionisio. So maganda po kanina dahil marami po yung tinatawag na nagpa-drug test na kung saan mayroon naman pong mayroon pong nagpositibo na kung saan sila po ay kumpiskado po ang kanilang lisensya pansamantala. Siyempre. Jasper, tanggalin mo yung interview na may EBCB na yung naka-interview, hindi pwede yun. Ayan.
O kung hindi na, okay lang yan. So doon po sa ating mga kaibigan na kanina po nagkaroon po ng drug testing dito po sa barangay San Dionisio. Diyan po sa San Dionisio Elementary School. Pinangunahan po ito ng Parañaque LTO sa panguna po ng chef nito na si Florante Martin. At ganun din po siyempre with the coordination and participation of Parañaque Anti-Drug Abuse Office, opo, sa panguna po ni Mr. Andres Altarejos, and of course po itong pamunuan po ng Tricycle Regulatory Office ng Parañaque, na ito pong si Mr. Rodolfo Duji Avila. Ganun din po yung mga kasamahan niya, at ganun din po itong principal ng San Dionisio Elementary School na kung saan doon po ginanap ang nasabing drug testing. Opo, so batay na po sa inisyal na ulat, tila nagkaroon na po ng apat na po ang nagpositibo sa usapin ng ipinagbabawal na gamot doon po sa usapin ng random drug testing sa mga miyembro ng TUDA na nagbiyabiyahe po dito po sa San Dionisio, Parañaque City. So, panawagan po natin doon po sa lahat ng mga TUDA, yung po mga pamunuan ng TUDA dito po sa Metro Manila, ganun din po sa ibang lugar, na sana kung kayo po ay naliligaw ng landas hinggil po sa paggamit ng droga, hanggat maaari po ay huminto na po kayo. Dahil batid po natin na wala po kayong magiging kinabukasan sa paggagamit na illegal na droga. So maliban po doon, kanina nagkaroon po tayo ng flag raising ceremony, diyan po sa lungsod ng Parañaque. Siyempre, pinangunahan po ito ng Sangguniang Kabataan Federation na maganda po ang naging outcome, Opo, naging pong magandang outcome na kung saan naman ito pong flag raising ceremony, siyempre, nandoon po ang butihing mayor na si Eric Olivares. Opo, ganun din po si Congressman Edwin Olivares. Opo, pagkatapos sila po ay pumunta na dyan sa Parañaque National High School, ma'am. Na kung saan napakarami pong estudyante dyan sa lugar, at ito po ay kanilang sinimulan. Sila po ay pumunta mismo dyan dyan po sa lugar ng Parañaque National High School, men, upang ipakita po ang kanilang suporta sa mga mag-aral na hanggat maaari ay tuloy-tuloy na po tayong papasok sa paaralan. Opo, siyempre, in credit po sa Department of Education sa panguna ng ating sekretary na si Vice President Sara Duterte. Opo, ganun din po ang ating undersecretary na si Epimaco Dinsing naman, Epimaco Dinsing. Siya naman po ay isa sa talaga naman tuloy-tuloy na nag-oobliga at tuloy-tuloy na nagbibigay ng impormasyon hinggil po sa pagbubukas ng klase ngayong araw na ito. So bagamat sabi po ng ating mga field officer, yung pong ating mga monitoring officer, doon po sa mga paaralan na kanila napuntahan ay tila, sabi nga po, talagang doon po sa mga tila yung pong mga sasakyan, yung pong lugar na tila siyempre, so almost 2 years na wala pong official na face-to-face classes, ay tila nagkaroon po ng konting pagbabago. Lalong-lalo na po doon sa usapin ng mga doon po sa mga hatid sundo ng mga sasakyan, ganun din po ang ating mga tricycle, o kaya yung mga may sariling sasakyan, o kaya yung may mga yung mga sasakyan naman na monthly basis. Sana po maayos na po ito, ang sabi nga po ng ating kasama na ito pong si Cindy Abalo Ayong naman, bagamat wala po siya totaling nakikitang problema doon po sa pasukan, maliban po doon sa mga sasakyan ng ating mga estudyante. Opo, so ganun po talaga. Sabi nga po nila, basta sa umpisa may konting problema, basta pagdating sa dulo, resolba ang problema. Katulad po dito sa sapi ng Department of Social Welfare and Development. So ito pong si Miss regards ko po kayo, regards ko po kayo. Katulad po dito sa nangyari sa Department of Social Welfare and Development sa panguna po ni Secretary Erwin Tolpo.
Opo, bagamat siya po ay tila nabalatan o kaya sabihin po natin na tila siya po ay sumablay, doon po sa usapin ng volume o dami ng dumagsa, doon po sa mga regional umagin, doon po sa national level, doon po sa kanilang mga opisina, batid po naman ng ating buting sekretary na hindi niya inaasahan ang pangyayari na dudumugin at dudumugin ang kanilang opisina diyan po sa Quezon City. Maliban po doon, mayroon pa pong ibang mga regional na dinumog ang DSWD office. Opo, na kung saan tila natulig sa ang nasabing sekretary naman. Pero ito po ay isang pangyayari na kung saan ngayon lang po nalaman ng ating mga kababayan kasi na mayroon palang tulong pinansyal ang DSWD. Opo, kasi isipin mo, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000. Malaging bagay po yung tulong na ito. Opo, kasi sabi nga po nila, sa hirap ng buhay ngayon, kapag magbigay po ng tulong ang ganito, ay talagang gusto nila sila po ay mauna. Kasi ang unang batayan nila, mas magandang nauna dahil una rin makakakuha. Ganun din po, siyempre nag-iisip sila na baka di umano maubusan ng pundo, katulad ng mga nakaraan na tila natatagalan, dahil po sila ay nauubusan ng pundo. Pero ang sabi naman po ng buting sekretary na ito pong si Erwin Tulfo, siguradong hindi po mauubusan at hintay-hintay na lamang upang sabi nga po nila, hindi masyado maging magkaroon po uli ng ganong karaming tao at hindi magbalyahan pagdating ng Sabado. Diba? So, yun po ang sabi nga po nung ating mga kasama, ng ating mga kababayan, sinasabi na mayroon na po pala noon pa. Pero ang sabi nga nila, bakit ngayon lang namin nalaman na mayroon palang pinansyal na tulong ang DSWD? So paano nangyari yan? Ako nga, tinati lang ako nga, hindi ko rin masyado alam yan. So yung pang problema doon. Ang sabi nga naman, yan ay taon-taon, kaya lang pinadadaan daw po sa ating mga butihing mambabatas naman. So yun po ang sabi nila. So kung doon po sa ating mga kababayan, kung mga nakaraang taon ay naging smooth, ang sabi nga po nila, ilan ba ang nakakuha? Ilan ba nakabil? So in short, kung nagkaroon po ng problema sa unang araw ng bigayan, dahil milyon naman po ang mga estudyante natin, sana wag po tayong pumokos doon sa sobrang dami ng tao at hindi na-accommodate ng DSWD. Kung ako po ang tatanungin ninyo, wag po tayong pumokos doon. Kasi ang punto dito, kaya po lahat ng halos mga magulang o kaya mag-aral na dumagsa doon po sa mga national na tanggapan ng DSWD, maging sa regional, dahil gusto po talaga nila makakuha ng tulong galing sa DSWD. Yun po talagang totoo dahil sa hirap ng buhay. Ngayon, 500 million ang allocated na pundo para po tulong sa mga estudyante. Ngayon, kung marami pong estudyante, maraming mga magulang na nagmamadali at gustong makauna para makakuha ng tulong, so hindi po natin pwedeng pigilin yan. Bagkos, dapat unawain po natin sila. Pero hanggat maaari, wag din natin isisi kung ang DSWD ay hindi po sila kaagad na naayos o kaya hindi kaagad na nabigyan dahil nga po sa dami naman ng tao na dumagsa. Ngayon ang sabi, bakit ganito ganire? Bakit sa panahon ng ayuda 1, ayuda 2, balyahan din kahit barangay lang minsan nga po, doon po sa usapin ng STL, sa usapin ng luto, makikita po minsan ang pila ng haba, 1 kilometro din.
Oh, di ba bakit pagdating sa usapin ng araw ng eleksyon? Oh, di ba? Kita mo pagdating po doon sa presinto, nagbabalyahan din. Oh, di ba? So, samantalang wala naman sila makukuha kundi makabuto lamang. Oh, pagdating po doon sa mga jeep, oh, di ba? Sa umaga, sa terminal, nagbabalyahan din. Oh, di ba? So, ibig ko pong sabihin, simple lang dito. Dapat unawain po natin ang pangyayari. Huwag po nating huhusgahan kagad. Oh, ito pong sekretary na si Erwin Tulfo, dahil siya po ay nag-alok lamang ng tulong. Nagbigay lang po ng tulong ang DSWD doon po sa mga mag-aral. Okay. So kung ito po ay hindi ginawa ni Erwin Tulfo, na ito naman, pinadala naman uli kung ano ang dating, kung ano po ang kalakaran nung dati. Oh, sa palagay ninyo, mabibigyan ba kayo katulad ng pagbibigay ngayon ni Erwin Tulfo? Oh, di ba? So malinaw naman po yan na maaaring hindi. Kasi, hindi po lahat ng congressman, hindi po lahat ng barangay captain ay pinaalam doon po sa mga estudyante. Ang pinapaalam lang para sa tulong na yan, yung mga leader nila, yung mga kamag-anak o kaibigan, pero yung hindi ka ano-ano, sorry ka. Oo, di ba? So, yun ang doon po ang punto ko. Eh, kung dito sa Parañaque yan, walang problema. Kahit padaanin nyo po ang kay Mayor, padaanan nyo po kay Congressman, wala pong problema dahil ito pong nanunungkulan dito, very good. Oo, 100% yan. Oo, pero wag nyo na masyadong paiipalin yung mga kagawad na tila pagdating sa pera, kanila na. Oo, di ba? So may nagsuggest, bakit hindi na lang po padaanin sa paralan? Sa bawat paralan. Maganda po ang suggestion nyo yan. Ang tanong, gaano katagal ito mapoproseso? Oh, kasi hindi po yung ganong kadali. Akala nyo, papasok ko na lang sa paralan ng basta-basta? Hindi po ganon. Maaaring magkaroon pa po yan ng MOA. Magkaroon po ng pagmimiting. Magkakaroon pa ng planning. Magkaroon kung ano-ano pa. Hanggang dumating ang December, baka hindi nyo pa natatanggap yan. Oo, di ba? Yun naman talaga eh. Ang kay Tulfo, gusto sana ni Tulfo, as soon as possible, may bigay po ang pera. Wala na pong masyadong kos-kos balungos. Oh, sabi niya nga student ID lang sapat na. Oh, di ba? So ayaw niya na pong masyadong questionin kung ano pa ang pagkatao ng estudyante. Oo, kasi sa halagang 1,000, kung sila naman po ay nakakaangat, hindi na po yung pipila dyan. Oo, di ba? So sana, wag po nating gawing big deal ang nangyari diyan po sa balyahan, sa sobrang dami ng pumila, dahil ang pila na yan, gas-gas na po yan. Gas-gas na yan sa ilalim po ng pandemic. Oo, sa pandemic, ilang araw ka pumipila, nagbabalyahan din. Samantalang sa DSWD, sa pamagitan ni Erwin Tulfo, bagamat nagkaroon ng balyahan sa isang araw, pero at least pag uwi mo, may pamasahe ka na. At least pag uwi mo, may malinaw na may makukuha ka na. Oh, di ba? So, yun po ang punto ko doon. Oh, sana, yung po mga tumutulong na mga national government, kung sakaling nagkakaroon po ng konting problema, konting lapses,
dahil sila naman po talagang kumilos, wag na po natin na questionin. Lalong-lalo na po yung mga kumukuha lang naman ng tulong, sana unawa, pag-unawa, ang dapat natin nilagay sa puso natin. Hindi po yung galit na hindi lang kayo nabigyan yun, kung ano na pong sasabihin ninyo. Oh, di ba? So in short, ito pong si Secretary Erwin Tulfo ng DSWD, siya po ay humingi na ng paumanhin. Bagamat totally hindi niya naman talaga ito kasalanan, dahil siyempre marami naman po mga tao po yan, kung sino po ang na-assign doon sa crowded area, crowded control, opo, dapat sana naging maayos ang kanilang rekomendasyon. Opo, dahil si Erwin Tulfo, hindi lang naman po yung iniisip yung tungkol sa crowded. Opo, ang iniisip ng tao, ang iniisip ng sekretary, kung paano po kayo matutulungan yung mga magulang at mga mag-aral na walang pambili ng uniform. Ang malaking iniisip ng butihing sekretary na sana pagdating po ng pasukan, mayroon na po kayong naibigay na mga gastusin tungkol po sa inyong pang-araw-araw na gastusin. Oh, di ba? So, yun po ang nasa isip ni Erwin Tulfo eh. Isipin nyo, mayroon pong pondo na 500 million. Kung ibang sekretary yun yan, baka December na, hindi mo pa naririnig ang 500 million. Oh, di ba? Sabi nga po ng mga nagko-comment mayroon palang tulong ang DSWD para sa mga mag-aral. May financial na tulong pala ang DSWD para sa mag-aral. Bakit ngayon lang namin nalaman? Bakit noon hindi? Oo, di ba? Bakit noon hindi nila nalalaman? So, nasaan ang problema? Samantalang ngayon, sa pamagitan po ni Secretary Tulfo, nalaman na mayroon pala. Oh, di ba? So, anong gusto nyo? Yung malaman ninyo na may pundo ng 500 million na itutulong doon po sa mga mag-aral, o kaya hindi magkakaroon ng balyahan na hindi nyo rin malalaman na may pundo pala para sa financial na assistance sa mag-aral. Oh, di ba? Okay, doon po sa ating mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao, magkakaroon po muna tayo ng kaunting patalastas. Opo, mula po ito sa Senro. Mr. Chairman, kasama na.
Okay, so doon po sa ating mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao, ang oras po natin ay ganap ng alas 7:27 ng gabi. Opo, dito lamang po yung simpilan ng Paranaque Net Radio Worldwide. Okay, so bago po tayo magpatuloy, siyempre, re-regards po muna natin ang ating mga nasa online. Opo, sa panguna po ni Mr. Noy Garcia, magandang gabi po sa inyo. Mr. Ronalden Light Ochel. Ganun din po itong usapang Kalye Jojo Santeco. Ito pong si Ma'am Lydia Beulah Balbas Gonzales. Opo, dito po sa Barangay San Dionisio, regards ko po kayo. Opo, siyempre, kasama na po ang ating buting barangay captain na ito pong si Mayor Pablo Olivares. Opo, 10 ng ating mga kagawad dito po sa lungsod ng Paranaque. Opo, siyempre si Ma'am Shannon Olivares, si kagawad Rudy Santos, at lahat pong kagawad ng Barangay San Dionisio, magandang gabi po sa iyo. Opo, ito pong si Ma'am Lydia Beulah Balbas. Opo, kasama po natin ito sa nang tayo po ay mag-seminar doon po sa office ni Vice President Lini Robredo. Opo, sa usapin ng katatagan kontra druga sa komunidad. Opo, at sa ngayon siya po ay nasa Barangay San Dionisio. Magandang gabi po sa iyo, Madam. Ganun din po itong si Miss Noeme Lerio Alisbo. Doon po sa ating mga kaibigan, dyan po sa lugar ng Calabarzon. Opo, regards ko po kayo. Ganun din po ang ating kaibigan dyan po sa Capanabay area, no? Ito pong Caloocan, Malabon, Nabutas, Valenzuela. Regards ko po kayo. So doon po sa ating mga kaibigan dito po sa lugar ng Pasay, Maynila, no? Opo, kanina po ay nandyan tayo. Ganun din po dito sa lugar ng Mandaluyong, maging dito po sa Muntinlupa, Tagega. Yung po mga kaibigan natin na nasa online, magandang gabi po sa inyong lahat. Okay, so balik na po tayo dito sa usapin ng DSWD. Sa ngayon may nakita po tayo na tila yung purpose na nakakuha na po ng kanilang educational financial and educational assistance ay tila pinababalik. So hindi po natin totally klarado kung ito po ba talagang purpose na ito, kung sa umpisa pa lang ay hindi na po sila kasama. Kasi kung sabi po ni DSWD Secretary Erwin Tulfo, titingnan po natin bukas pangalawa dahil sa Sabado, siyempre mayroon pa yan . So, kung sila po ay nakakuha na at kung sila po ay hindi na po kwalipikado para dito po sa usapin ng DSWD Educational Assistance Program, ang problema po kung paano na lang kung nagastos na po ang pera noong mga nakakuha na. Ngayon, kung sakaling talagang hindi po sila kasama sa pagdating ng Sabado, sana yung po mga miyembro ng purpose, wag na po kayong pumila. Kasi kung hindi nga naman talaga kayo qualified na, ay ipaubayan nyo na po doon sa iba. Bagamat sinasabi ni Erwin Tulfo na 500 million ang kanilang pondo, sa dami po ng estudyante yan sa buong bansa, ay baka kapusin. Ngayon, kung kayo po ay mayroon na rin po talagang nakukuha for educational assistant, sana kayo po ay hindi na rin makipag-agawan dyan po sa nasabing tulong ng galing sa nasyonal na tanggapan. Opo, so in short, suma total, so tayo, hinihingi po natin sa ating mga kababayan na sana kung ano po ang patakaran ng DSWD, ito po ay dapat natin sundin. Pangalawa, kung sakasakaling batid po natin na mayroon yung pong registration for online, sana yung po ang gawin natin prioridad na mag-register po tayo through online para po yung tinatawag na walk-in ay hindi na totally mapagbigyan dahil sabi nga po may volume na po na naka-online na sila po ang naka-allocated ng araw na yon. Okay, so doon po sa mga pangyayari nung Sabado, sana iset aside po natin
na hangad po natin na mag-focus po tayo doon sa layunin ng DSWD na gustong magbigay ng tulong para sa mag-aaral ng ating mga kababayan naman para makatulong sa kanilang pamilya. Okay, so ang oras po natin ay ganap ng alas 8:32 ng gabi. Opo, ngayon po ay Agosto 22. Oo, so akala ko 21 pa lang. Oo, kasi ito pong anyong lingkod po ay mayroong pong seminar sa dyan po sa Ateneo de Manila. May seminar po kami 2 araw, 23-24. Oh, kaya ano pong lingkod inabigla na ngayon po pala ay 22 na. Oh, doon po sa aking mga kakasama pagpasinsahan nyo na dahil ako po ay naligaw. Oh, akala ko po ay hindi pa ngayon 22, akala ko po ay 21 pa lang. Okay, so doon po sa atin mga kaibigan doon po sa atin mga kaibigan. Opo, bago po tayo magpatuloy, siyempre regards po natin ito pong si Carlos de la Cruz ba? Ito po ay ng aking pamangkin. Diyan po sa San Jose del Monte, Bulacan. Regards ko po kayo. Ganun din po itong si Mr. Oliver Moreno. Regards ko po kayo. Maging ito pong si Noy Garcia, Ronaldin Laid Ochel, Radami Santicon, Leja Bulabal Bas Gonzales. Maging ito pong si Miss Noeme Lerio Palisbo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Okay, so lilipat na po tayo dito sa ito pong dating direktor, DILG director na ito pong si Jan Bisca. Opo, ito pong si Jan Bisca, siya po ay naging director, DILG director ng lungsod ng Parañaque. Oo, so siya naman po ang naging kaakibat ng City Government of Parañaque bilang resident city director ng DILG. Oo, so sa panahon niya naman po, nang siya po ay nanungkulan dito po sa lungsod ng Parañaque, opo, ito po ay nasubaybayan naman natin. Ayan. So yung isa kaya. So nasubaybayan po natin na sa kanyang pagtatrabaho naman ay talagang humanga po ang inyong lingkod. Opo, dahil ito pong pamunuan ng Parañaque Anti-Drug Abuse Office, batay na po sa kanilang assessment and recommendation. Opo, ito pong Parañaque Anti-Drug Abuse Office at ang City Government of Parañaque ay nagkaroon po na pinakamataas na rating pagdating po sa usapin ng Parañaque Anti-Drug Abuse Office. Iyon pong tungkol po sa pagpuksa, tungkol po sa pagsunod sa mga programa ng national government mula po sa Office of the President, DILG, DDB, DOH, maging sa DILG, maging sa lokal na pamalaan. Ang lungsod ng Parañaque po ay nagkaroon po ng mataas na rating tungkol po sa usapin ng pagsugpo ng droga sa ating lungsod. Opo, magkasunod po ito. Pagkakalam ko, nagkaroon po ng halos rating na 97-95 at nagkaroon po ng 95-93. So napakataas po ang rating ng lungsod ng Parañaque nang siya po ang nanungkulang bilang DILG dito po sa lungsod ng Parañaque. So tayo po ay nagpapasalamat sa butihing City Director na ito pong si Director Jan Bisca ng DILG. Opo, so ang sabi po ng ating kasama na ito pong si Noy Garcia, at sana naman po Chef Gaspar maging disiplinado ang mga pumipila, huwag magsiksikan or makipagtulakan. Alalahanin po natin na may mga kumakalat pa rin na COVID sa panahon ngayon. Oo, so tama po yan sinabi mo, Noy Garcia, no? Opo, so ngayon, batid po natin na tuloy-tuloy pa rin pong nananalanta ang COVID. Opo, pero sa ang atin po kasi mga kababayan, opo, sa usapin ng tulong, oo, naalala mo ba nung COVID, yung pong lockdown? Oo, opo, kapag batid po natin na lockdown, matindi po ang atake ng COVID. Opo, pero pagdating po ng ayuda,
pagdating po doon sa basketball court, pagdating ng ayuda, maniwala ka sa akin, nagbabalyahan pa rin. Opo, naalala nyo po yung lockdown na 1 linggo, 2 linggo. Opo, nasa loob ng bahay yung mga tao. Pero po pagdating ng ayuda, pila-pila, balya-balyahan pa. Opo, tama po itong sinabi ni Noy na mag-ingat po tayo, mag-ingat po tayo. Total, tayo naman po ay moving, tayo po ay nakakagalaw, tayo po ay nakakapasok ng trabaho, nakakapunta tayo kung saan natin gustong puntahan. So, sana tayo po ay maging maingat. Total, ang ano po ngayon ang health protocol na lang po ngayon, ang matindi yung paggamit po ng face mask at saka physical distancing. Hindi na nga po masyado hinahanap po yung mga vaccination card sa mga mall. Di ba dati hindi ka makakabili sa Mercury Drug, hindi ka nga makapasok kapag wala kang vaccination card. Doon po sa mga mall, hindi ka rin makapasok kapag wala kang vaccination card. Opo, pero ngayon, hindi na po ganong kahigpit. Opo, kaya tama po ang panawagan nitong si Noy Garcia. Opo, na hanggat maaari, tayo po ay maging maingat pa rin sa usapin ng health protocol dahil nga po yung tinatawag na COVID ay tuloy-tuloy pa rin pong nananalanta hanggang sa ngayon. Okay, so balik po tayo dito kay Director John Bisca. Opo, siya po ay galing dito po sa lungsod ng Parañaque at sa kasalukuyan po siya ay napunta dito po sa City of Manila naman na kung saan siya po ay nakadaog pampalad po natin kanina diyan po sa DILG office sa 4th floor ng nasabing tanggapan diyan po sa City Hall ng lungsod ng Maynila. Opo, ngayon, ang sabi po ng ating butihing director naman, dito po sa lungsod ng Parañaque, ang barangay ay halos 100, ang barangay po rito ay nasa 16 barangay lamang. Opo, pero ito naman po ay malalaki. Opo, samantalang diyan po sa lugar ng Maynila, may 6 na distrito at may halos umabot ng 800 barangays. Opo, tingnan mo kung gaano karami ang barangay na nahahawakan ngayon o kaya nasasakupan ng Maynila na kung saan ang Department of Interior and Local Government ay isa sa may napakahalagang pangsyon sa LGU. Opo, ngayon ang question po doon sa 800 na yan na barangay, gaano po kaya kalaki ang kanilang nasasakupan? Opo. So, ang inyo pong lingkod ay bago po ako naman sa loob ng halos 20 years kong bilang media practitioner mula noong 2000 hanggang ngayon ay halos 22 years na po akong pabalik-balik diyan po sa mga barangay ng Maynila. Opo, so sa Maynila, ang mga barangay po dyan ay para mga homeowners lamang o itong tinatawag na village o kaya yung mga ang laki, halos kasing laki lang po ng mga homeowners o asosasyon. Opo, pero ang pamunuan po dyan ay may kapitan, may 7 barangay kagawad, may secretary, may treasurer. At maliban po doon, siyempre, may mga tanod po yan, kompleto Ricados. Opo, maliban po doon, mayroon pang tinatawag po yan ng Sangguniang Kabataan, siyempre may SK chairman, may 7 kagawad, at may secretary, may treasurer pa. So, ganun po ang Maynila. So, in short, ang mga barangay po dyan, maliliit po ang tinatawag na ERA o Internal Revenue Allotment. O, sabihin po natin na isang barangay, may 4 milyon na ERA sa loob ng isang taon. O, sabihin po natin, may pundo
na 4 milyon sa isang taon. Magkano po ba ang sweldo ng kanilang mga tauhan mula po sa barangay hanggang sa sangguniang chairman? So marami. Magkano po ang kanilang pinipitik sa kanilang pondo? Ibig ko pong sabihin, ang gusto kong ibigay ditong punto, kung ang mga barangay ay maliliit, tila wala na pong mabibili o kaya na wala na mga proyekto na pwedeng magawa sa kanilang barangay. Kasi ang barangay, nandiyan po yung mga hospitalization, humihingi ng tulong. Nandiyan yung palibing, nandiyan yung medical, nandiyan yung ano pa bang kailangan na tulong sa barangay? Marami. Yung mga financial humihingi. Anong ibibigay nung nasasakupan kung ang pera nila kulang kulang pang pangsweldo doon po sa kanilang mga empleyado? Pero sabi nga po ng butihing direktor naman, ang issue na yan is considered political. So in short, kung political po yan, ang mandato po dyan, yung mga halal ng taong bayan, katulad po ng congressman, tulad po ng mayor, tulad po ng mga konsyalis na yan, ng mga barangay captain, na kung saan, ito po, kung sakasakaling ito po ay magbago sa pamamagitan po ng legislative, sabihin po natin sa pamamagitan po ng batas, from Congress going to from local going to Congress, going to Senate, hanggang po sa pirmahan ng presidente. So yun po ang pagbabago ng sit-up ng mga barangay. Bagamat ang inyong pong lingkod, maniwala po kayo sa hindi, wala naman akong pakialam sa barangay ninyo kung maliit lang o malaki. Di ba? Total, kayo naman nandiyan dyan. Bahala kayo kung ang nasasakupan nyo, puro nyo kamag-anak o puro nyo kumpare, pakiko. Kaya lang nasabi ko po ito kasi kung ang barangay mo ay nasasakupan mo lamang 200 katao, 200 na kabahayan o kaya 300 na kabahayan, ang butante po dyan, sabihin po natin na 500 lamang, o kaya 700 o kaya 1,000 lamang ang butante. Kung puro na po yun mga kamag-anak mo, kaibigan, o kaya kumpare, paano ka pa matatalo kahit palpak ang trabaho mo? Diba? So, ang mangyayari niyan, bawat kapitan magtatapos ng 3 termino. Kung ang kapitan may 3 termino, puro postponement pa ang barangay election, baka ang isang kapitan ay aabot ng 12 taon bago mapalitan. Diba? So, kung hindi na po yun napapalitan sa loob ng 12 taon, kaya kung ang barangay po nila dati-rate, nadadaanan pa ng mga motorsiklo o nadadaanan pa po ng mga sidecar o kaya ng mga tricycle, baka kapag si kapitan na ang laging nasa kalsada, baka hanggang tao na lamang ang makadaan doon po sa kalsada. Diba kasi ganito po yan. Kaya nakwento natin, kasi tayo naman ay Pasay, Maynila, palagi po natin nadadaanan yan. Paano naman? Makikita po natin, yung mga lumang motor, yung pong hindi na tumatakbo, yung mga lumang tricycle, yung pong mga lumang kotse, yung pong mga lumang sasakyan, nakatingga doon sa harap ni kumare, nakatingga sa harap ni kumpare, hindi po matanggal-tanggal. Kahit 1 taon na yan na nakatingga na hindi na tumatakbo, hindi pa rin matanggal-tanggal dahil kumpare si kapitan. Mabuti po kung 1 piraso lang o 2 piraso o 3 piraso. Kung paano kung lahat sila may sasakyan, lahat sira, so ano mangyari doon sa kalsada? Diba? So nangyayari po talaga yan. So in short, yung pong maliliit na barangay, hindi ba dapat pag-usapan ito kung paano ma-i-expand? Sabihin po natin na
Yung 10 barangay, pagsama-samahin na lang. Gawin na lang isang barangay kasi para naman yung mga kababayan natin, yung mga nakaupo, halimbawa, isipin mo kung ang may 10 barangay, may 1 kapitan, may 7 kagawad, may 2 sekretary, may 2 treasurer. Bali, aabot na po yun ng 10. 10 na po yan Pagkatapos, yung pong mga tanod, sabihin po natin na 20 na lamang sa isang barangay. Ang 20 na yan, lahat po yan sasahuran ng gobyerno. Pero po ang kanilang nasasakupan ay halos 1,000 lang na residente. Pagkatapos ang kanilang termino, talo pa ang presidente. Kasi sila ang presidente 6 na taon lamang. Pero si kagawad at si kapitan aabot ng 12 taon. Barangay lang naman ang hawak niya. Samantalang yung presidente, buong Pilipinas at saka yung international foreign entity, obligasyon pa ng ating presidente. So, ang akin lamang ay, ano bang pinag-uusapan natin? Malalim ba ito o pang-grade 1? Palagay ko, pang-grade 1 lang di ba kasi kapitan, ilang postponement na ba yung eleksyon ng kapitan? 2 or 3? May nakaabang pa na pang-4? Kung kasi ang kapitan 3 taon yan. Kung puro postponement, aabot ng 12 taon. Di ba sarap buhay? Mabuti kung ang ating mga nanonood katulad po ni Noy Garcia, masayahin. Di ba? Pangalawa kung katulad kasiksi nito pong si Miss Glinda Ramirez Katubay. Ito pong si Miss Glinda Ramirez Katubay, magkaibigan po kami nito. Magkasama po kami noon sa sa Quezon City. Doon po sa seminar ng aftercare. At ganoon din po doon sa lugar ng San Mateo, yung 5 araw na nakatingga sa kabundukan. Kasama po namin ito at saka si Miss Glinda. Siya po ay itong focal person ng San Martin de Porres sa usapin po noong Badak. So regards ko po kayo regards ko po itong si Miss Glinda Ramirez Katubay ng San Martin de Porres. Ganon din po itong si Barangay Captain na si Maitor Singson, ganon din po ito si Kagawad Buinape. So regards po natin ang mga Barangay San Martin de Porres, Magandang gabi po sa inyo. Okay, so balik na po tayo doon sa usapin ng mga barangay na tila sabihin po natin na maliliit po talaga. Kasi ako, ng mga kapanahonan ko, akala mo, panahon pa ng hapon, hindi po, ng mga several years ago, ang inyo pong lingkod ay palagi pong nag-iikot dyan sa Maynila. Una, ang kine-question ko dyan, yung pong mga barangay, nandoon po sa bangkita. Kung iba naman, nandoon lang po sa bahay. Yung iba naman, talagang sabihin po natin na hindi totally presentable as a barangay hall. Kung ikukumpara nyo po doon po sa malalaking barangay, katulad po ng Makati, Muntinlupa, Parañaque, Las Piñas, o kaya doon po sa ibang mga lugar na malalaki po ang barangay, na kapag kayo po ay pumunta sa barangay, akala nyo munisipyo na. Doon po makikita natin. Subukan yung pumunta kayo dito sa Parañaque. Pumunta po kayo dyan sa Barangay Don Bosco. Makikita mo kung gaano po kalaki ang barangay dyan. Ang Barangay Don Bosco po,
ay pag pumunta po kayo dyan, pag pumunta kayo ng probinsya, akala nyo munisipyo na. Oh, ganun po ka-improve ang mga barangay doon po sa mga malalaking barangay. Opo, kasi ang nagiging era nila o yung nagiging budget ng barangay, yung pondo, malalaki at hindi po nauubos doon lang po sa empleyado ng barangay. Oh, yun po nagkakaroon po ako ng comparison sa usapin po nung serbisyo publiko, lalong-lalo na po sa usapin ng health center. Oh, di ba? Sa usapin ng medical. Opo, sa usapin ng financial o yung mga social services. Eh, ang malalaking barangay nakakatugon doon po sa kanilang nasasakupan. Opo, pero yung pong maliliit na barangay, ang pagkakalam ko po talaga ay hindi kaya dahil nga po sa kanilang pundo ay maliliit din. Oo. So, ngayon, bakit naman si Gaspar naman ay minsan lang nakausap si Director Jan Vizca, tila nakita yung maliliit na barangay. Opo, kasi nabanggit ko lang po yun. Siyempre, ang DILG, sakop po nila, katulad niyan, 800 barangay captain, ang kanyang nasasakupan, ganun kalaki. Kung nilagay na lang po yan sa usapin ng clustering, o kaya sa usapin ng pinagsama-samang barangay, halimbawa, bawat barangay, tig sa 10, pagsamasamahin, ang 800 na yan, sa tig sa 10, di magiging 80 na lang ang magiging barangay ng lungsod ng Maynila. Opo, so sa 80 na yan, times 10 na mga barangay opisyal, ibig sabihin barangay opisyal, 7 tana, 7 kagawad. Isang kapitan, sekretary at saka treasurer, 10. Hindi pa kasama doon yung mga ali-aligid. Hindi pa kasama doon yung mga tanod. Computin nyo po kung ilan ang nawalang barangay captain. Oo, di ba? So, ang nawalang barangay captain, kung 80 na, sabihin po natin, 100 na lang ang barangay dyan. So, ang mawawala pong barangay captain o barangay, kung ano-ano pang tawag yan, halos nasa 700. 700 times 700. Computin nyo nga po yan, 700 times 700. Siyempre, 4,900 yan. Tama ba ko? Tama ba? 7 times 7? Baka mali tayo, ha? Baka mali tayo. So, ganun po karami ang mawawalang barangay opisyal ay ganun din po kalaki ganun din po kalaki ang maititipid ng City Government of Maynila and of course National Government na yung pong matitipid doon po sa mga empleyado ay may tutulong na po doon sa mga ordinaryong mamamayan sana. Pwede ba yun? Pwede ba yun, Mr. Chairman? Pakiayos nga. Okay, so pero gusto ko pong ipaalam sa inyo na wala pong kinalaman po dito si Director Jan Vizca sa pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan po natin between the malalaking barangay at saka yung maliliit na barangay katulad po ng Maynila. So bagamat ito po ay nabanggit ko sa butihing DILG Director naman, sabi niya political yan. In short, ang makakaresolba po dyan, yung pong political entity. Katulad po ng mga mayor, congressman, senador, yung po ang makakaresolba po dyan. Dahil bagamat ang DILG ay nagsusupervise o kaya isa sa may mga halagang malalaking papel sa DIL, sa local government unit, pero wala po totally sa kanilang mandato kung paano po ito gagawa ng paraan na sana yung pong masyadong maliliit na barangay naman, sana, tanggalin na yun. Anuhin na. Pagsama-samahin na lang, yung 10 barangay, pagsama-samahin na lang sa isang barangay, at least, mababawasan po yung kumare at kumpare na nakaupo. Di ba, kapag naiwasan yung mga kumare-kumpare at saka mga padrino, siyempre, yung ating mga barangay official, makakagalaw na may puso at lakas. Opo, kasi kahit
anong gawin mo kapag mga kumare, kumpare at kaibigan, kamag-anak, kapatid, yung nasasakupan mo, malamang kahit anong gawin mo, hindi ka nagagalaw dahil kawawa o kaya pakikisama sa iyong kumare at kumpare. Okay, doon po sa ating mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao, ang oras po natin ay ganap na alas 7:57 ng gabi. Dito lamang po yan sa ating programang Manibilan ng Masa Ondago. Siyempre, dito po sa ating himpilang Paranaque Net Radio Worldwide. Okay, so doon po sa ating mga kaibigan, Mr. Chairman, please give another patalastas. Mula pa rin po ito sa Senro, yung bago.
Ayan so ang ating pong patalastas sa compliments po ito from City Environment and Natural Resources. Opo, sa panguna po ni Mr. Mark Alin Bisa. So talagang sabi nga po nila, ito pong si Mark Alin Bisa batang-bata pa. Umulan man uminit, kayang humataw. So doon po sa atin mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao, ang oras po natin ngayon ay ganap ng alas 9:04 ng gabi. Opo, ngayon ay August 22, 2022. So ang inyo pong lingkod ay tila nawala sa sirkulasyon. Dahil akala ko ngayon, August 21 pa lamang. Yung scheduling po natin ay nagkaroon ng mismatch. Mabuti na lang nang makita ko po itong si Miss Vivian Ramirez ay tila nalito rin ako. Korek kong kangkong orek. Aywan. So Chef, ito pong si Unit 6, Leo Sirons. Siya po ay kasama natin sa ARSAP Monteparlas at ng Parañaque Net Radio Worldwide. So doon po sa atin mga kaibigan, wag na nga po natin problemahin yung pong mga maliliit na barangay pero sumasahod ang lahat ng empleyado. Kung sila po ay ma-extend na naman sa eleksyon dahil tila hindi na po matutuloy ang eleksyon sa December at ito po ay i-schedule naman po sa December 2023. Sige, go! Pero sana hindi mainggit si BBM. Kasi ang termino ng presidente palaging 6 na taon lamang. Palaging 6 na taon. Pero yung mga barangay official na kanto lang ang kanilang hawak, umaabot ng 12 taon. So, iwanan na natin. Bahala na po yung Pasay, Maynila, Caloocan. Maliliit po ang mga barangay na ito. Kaya anong nangyayari? Palagi po silang nakakatapos ng 3 termino plus postponement. Bago naman po sila makatapos, siguradong, sabi nga po nila tiba-tiba na si Kapitan. Kasi siyempre, 6 na, 12 taong ka manunungkulan o 8, kasi karamihan panalo. Palagi nila natatapos yung 3 terms na yon. Kaya talo nila ang presidente. Dahil ang presidente, 6 na taon, pero si Kapitan, 9 hanggang 12 taon. Okay, so lipat na po tayo dito sa usapin naman ng agricultural products. Ano po yung mga agricultural products? Siyempre, yung pagkain po natin araw-araw. Mula po sa gulay, bigas, kamote, mais, basta agricultural products. Kasama na po yung mga isda. Ay hindi po tinatanim ang isda. Gusto kong linawin sa inyo na hindi po tinatanim ang isda. Baka yung kaibigan natin itanim din ang isda dahil agricultural products. Opo. So ang isda po ay hindi tinatanim. Ito po ay inaalagaan. Opo. So kung wala po tayong fish pond, pwede po tayong mag-alaga ng mga isda katulad po ng talaba, tahong. Tulad po ng bangos, tilapia, yung pong crabs o yung tinatawag na limango o kaya yung mga iba pang uri ng hipon, inaalagaan po yan. Pero it will considered agricultural products o marine products. Marine products yan o agricultural products, pagsamahin na natin. Total, parehas naman yan pagdating doon sa ating bitukas. Sama-sama naman yun . Diba? So,
Oh, nabanggit po natin ito kasi ang isang agricultural products na nagiging issue ngayon, opo, sausapin ng puting sibuyas. Oh, 'di ba? Ang puting sibuyas ngayon ay tila mahal. Oh, so pero hindi po masyado question yung puting sibuyas. Hayaan nyo na pong maging mahal yan. Total, hindi naman ako kumakain ng puting sibuyas. Oh, 'di ba? Pero ang controversial po dito, hindi po yung puting sibuyas, kundi yung puting asukal. Oh, 'di ba nung isang araw, may mga nered na budiga diyan po sa Pampanga, diyan po sa Bulacan. So, libo-libong sakos ng asukal na kung saan ito po ay mandato ng ating presidente, ng ating gobyerno, na alamin ang katotohanan tungkol po sa usapin ng asukal dahil nawawala sa merkado. Opo. So, yung pong pala mga asukal, kaya wala po dun sa mga palengke dahil nandoon sa budiga na naghihintay ng tubo na lumaki pa ang bintahan. Oh, di ba? Tama po yung sabi ni Noy Garcia, pest culture. Ayan, mabuti at nabuksan ni Noy yung Garcia. Noy, saan ka ba nag-aral? PCRS ka ba nag-aral? Oh, kasi ang inyong lingkod, pest culture po ako eh. Oo, dahil tinawag na pest culture sa sa PCRS. Oh, may tatlo yung pest, ba 'yon? Sa panguhuli. Pero basta ako napunta sa pest culture, pest cultivation. Ano ba 'yun sa panguhuli ng isda? Oh, ako chip nagtapos po ako ng high school sa PCRS. Oh, kaya yung sinabi mong pest culture, naalala ko na naman yung kabataan ko. Oh, di ba? Agriculture, pest culture. Ano ba yung tungkol doon sa panguli ng isda? May may tatlong uri ng diyan sa Pacers na napagalitan tuloy tayo ni Mr. Ribaya. Oh, ganito yan, Chip. Kikwento na naman po ako sa inyo ng konti. Konti lang kung gusto nyo. Ayan. Chip, nagtapos ka pala sa PCRS. Yung isa, pisculture. Ano ba yung sa panguli ng isda? Ano ba tawag doon? Kasi doon po ako napunta. Nung ako po ay nasa high school, ako po ay, huwag niyo nang ipagyabang ako po ay scholar ng PCRS. Doon po sa amin. At ang aking mabait na, masipag na tawag nito ngayong tinatawag na ano bang tawag doon? Yung aking handler. Handler tawag doon. Ito pong si Mr. Ribayan na taga Masbate. Siya po ay nagtapos ng PCRS din, pero hindi ko maalala kung ano yung isang basta nahalata nyo tuloy na medyo fish capture. So tama naman ito. Kita mo na yan. Fish capture. Mabuti na lang nandiyan dyan si Chef. Fish capture. Fish capture, fish culture, fish capture. Tama ba? Alam ko tama ito, Chip eh. So, in fairness gusto kong ipalam sa inyo. Kwento muna tayo, total. Masyadong boring ang pinag-uusapan natin kanina, si Kapitan. Lipat naman tayo dito sa fish culture, fish capture. Okay. Ang akin pong, dito, teacher, si Mr. Ribaya. Si Mr. Ribaya, kung makikita niyo po si Ronnie Ricketts, mas gwapo pa dyan. Pogi po yung namin, teacher sa fish capture. Siya po ay taga Masbate. Nung mga panahon na yon, ang aming paralan, malayo po doon sa bahay namin. So hindi ko po malaman bakit nang
ito pong aking teacher na si Mr. Ribaya, ay, yung pong mga nakikinig na classmates ko wag niyong akong kukontrahin dahil alam niyo naman, ito pong si Mr. Ribaya, taga Masbate. Siya naman po ay galing Masbate dahil yung Masbate, maraming nag-graduate dyan sa PCRS. Dinala po siya doon sa Partido area. Na kung saan, nung dinala po siya sa Partido area, doon na po kami nagkita. Ako po ay estudyante, siya naman po ay guro. So in short, kami naman po ay siyempre nagkita kami nito parang third year na ako eh. So first year, second year, parang wala pa po ito. Pagdating doon sa major, napunta po ako dito sa Peace Capture. Tama po itong sinabi ni Noy Garcia. Yung ibang kaklasmate ko, Peace Culture. Ako naman, ang pangatlo nito, Chef, Peace Preservation. Tama ba ko? May Peace Culture, may Peace Capture, may Peace Preservation. Ito po yung mga subject sa PSRS Yung major, di ba? Peace Capture, Peace Culture, Peace Preservation. Chef? Naalala ko na, no? Peace Culture, Peace Capture, Peace Preservation. Iyan po ang tatlo na yan ang pinagpipilian ng mga estudyante. Ako naman, ayaw ko ng Peace Capture. Gusto ko Peace Capture kasi gusto ko makasakay sa barko. Gusto ko magliwaliw sa gitna ng karagatan. Kasi kapag ikaw nangingisda, nandoon ka sa karagatan, parang feeling mo, sulong-sulo mo ang mundo. Kaya yun ang pinili ko. Ngayon, doon sa Peace Preservation, karamihan na napupunta po doon, yung pong masisiba. Yung pong mahihilig sa sardinas. Dahil sila po ay natututong gumawa ng sardinas. Doon po sa Peace Preservation, maniwala po kayo sa hindi. Yung po ang ginagawa doon sa preservation. Kaya sabi ni Chef, yung gumagawa ng mga luto yun ng sardina, ng isda. Lalong-lalo na po, Chef, yung sardinas. Mamaya na tayo doon sa usapin ng sardinas. Mamaya na tayo. Ikikwento ko ulit sa inyo. Ngayon, napunta po ako sa Peace Capture, kaya ang nangyari, yung pong pinaka-tawag doon, yung may tawag doon, Chef, may isa yung pinaka-ano natin, na kapag yun ang subject mo, Peace Capture, wala kang ibang gawin, kundi gumawa ng net. Gagawa ka rin ng net, yung gumagawa ka ng net, at gagawa ka rin nung panggawa ng net. Di ba, Chef? Alam mo yun, yung gumagawa ng net, kasama yun dun sa subject ng Peace Capture. So, doon ako napunta, gagawa-gawa ko ng net. At ang maganda po noon, nung magkaroon na kami ng actual, yung pupunta ka na ba sa laot, actual na pagpunta doon sa dagat, pumunta kami sa lugar ng NATO. Yung pong NATO, ito po ay isang barangay na malapit sa dagat na nasasakupan po ng Sangay. So doon po sa aking mga kaklasmate, alam nyo na ako po ay produkto ng PCRS. Ngayon, parang campaign, style campaign namin, nag-camping kami. So ako naman very excited. Dahil ako po ay makakasakay na doon sa bangka kasi malaking bangka so halimbawa, nagsimula po kami ng Martes, umalis kami doon sa amin na Martes, Merkules, Huwebes. Supposed to be dalawa pong bisis kami magpapalaot. Ang problema, sa hindi po namin inaasahan, pagdating ng Merkules, nagkaroon ng anunsyo na mayroon low pressure area. May bagyo daw. Di ba? So anong gagawin kapag may bagyo? Alangan magpalaot ka pa, di ba? So in short, wag na natin masyadong patagalin yung kwento. In short, hindi pa ako nakasakay
sa bangka na para mangingisda sa gitna ng dagat. Oh, so hindi po ako nakasakay, nagtapos po ako ng high school, hindi po ako na namingwit sa gitna ng karagatan hanggang ngayon. Di ba? So ngayon, dadako na tayo dito sa usapin ng fish preservation. Okay. Ito Noy, may kwento ako sa inyo tungkol dito, Noy. Kasi ako naman, siyempre kabataan natin, mga binata, kapag tapos na pag-uwian na, siyempre yung iba gusto uminom ng tuba. Po, alam niyo po ba yung tuba? Yung alak na galing po doon sa puno ng nyog. Yung po ang tuba. Kasi yung mga estudyante, actually, wala pang pambilihan ng bilog. Di ba? May kaklasmate kami na mayroon tubaan. Minsan, nakakadalawang galon, 3 galon. Sabi namin sa kanya, ikaw na lang ang bahala sa tuba, kami naman ang bahala sa pulutan. Di ba? Kami ang bahala sa pulutan. Sabi nga ni Chip, may may tinapa. Ngayon, yung kaibigan ko, hindi lang basta kaibigan best friend ko. At ang problema po nito, officer ko, doon po sa student council. So, ikikwento ko po sa inyo na hindi naman po ako nagyayabang noong mga kapanahonan ko. Ako po yung presidente ng Supreme Student Council doon po sa aming campus. Hindi po ako nagyayabang, kaya lang nabanggit ko lang dahil yung mahilig sa tinapa, yung mahilig sa sardinas, kasama ko bilang officer. May kwento ako niyan, Chip, huwag ka mag-alanoy. Talaga ikikwento ko sa'yo, di ba? So, in short, nagkausap na sa kanila yung tuba, sa amin ang pulutan. At ang sabi naman ng kaibigan ko, pare, hindi lang pare Gaspar, ako na ang bahala sa pulutan. Siyempre, sino ang aayaw doon? Siya na daw po ang bahala. Akala ko manghuhuli ng isda o kaya pupunta doon sa sapa para manghuli o kaya sabihin natin nakakatay ng manok. Iyon po ang pagkakaalam ko. Siyempre yung mga kasama ko, mga 7, mga 5 kami hanggang 7 magkakausap, magkakaibigan. Di ba? So paglabas po namin, dumiretso na po kami doon sa hideout, may kubo doon sa probinsya. Doon kami nagkita-kita. Pagkatapos, maya-maya, dumating na yung tuba. Pero yung pulutan, wala pa. Hinihintay namin. Opo, 2 silang magkasama para maghanap ng pulutan. Maya-maya, siguro mga 5:30, dumating na po ang pulutan. Yun na, Chip, yun sinasabi mo. Yung pong ginawan sardinas at tinapa ng fish preservation, bit-bit nung 2. Chef, binanatan yung ginawang sardinas at saka yung tinapa ng mga taga-fish preservation. So, anong ginawa? Nandoon na yung tuba, nandoon na yung pulutan, anong nangyari? Inuman, puro kwento-kwento, umabot ng alas 7 ng gabi. Puro kwento dahil sa pulutan noong sardinas at tinapa na galing doon po sa fish preservation na kinuha nung 2. Kita nyo na yun, Chip. Akala nyo wala akong kwento tungkol dyan. So, ang problema ganito. Alam ko, nagkaroon kami ng ganong sit-up, Biyernes ng hapon. Sabado at Linggo, walang pasok. Sarap buhay. Akala namin walang problema. Pagdating ng Lunes, doon na ang senaryo. Nawawala ang tinapa, nawawala yung sardinas.
Oh, ang sabi ng kaklasmate namin, sino ang kumuha ng sardinas namin? Oh, so, dahil magkakaklasmate kami, siyempre magkakakilala kami. Yung dalawang kaklasmate ko ay natukoy na sila lang ang huling pumasok doon sa tinaguan ng sardinas. Oh, so ang sabi na ganito si dalawa na to, yun lang ang nakita namin na huling pumasok doon po sa kinalalagyan ng sardinas at tinapa. Oh, so iyon ang kwento. Ang problema, ayaw aminin ng dalawa at nakarating doon sa principal namin. Oo, so in short, pagdating sa dulo, napatunayan na yung dalawa ang siyang kumuha ng sardinas at yung pong sardinas na yon ay pinaghati-hatian namin doon sa kubo, may isang galon na tuba. Oh, pati ako napatawag sa principal. Sabi sa akin, Gaspar, nandoon ka pala nung kinain yung sardinas at tinapa. Ang sabi ko, ma'am, wala po akong alam tungkol sa pagkuha ng tinapa. Ang alam ko lang, pulutan namin tinapa at sardinas. Ano pakialam ko doon? Hindi naman ako ang kumuha. Ang problema, itong kaibigan ko, babanggitin ko na, yung kaibigan ko na si Alex, siya po ang nagdali ng sardinas. Ang problema, kaibigan ko pang matalik at Public Information Office ng Student Council. Oh, so yun po ang kwento, Chef. Kung sakaling nakaka-relate ka doon, marami pong salamat dahil alam ko na pagdating doon sa usapin ng high school time ay masayang hindi mo maintindihan. Oh, kaya doon po sa ating mga kaklasmate, yung pong mga nanonood na natin programa, batid ko na alala nyo pa po ang nangyari tungkol po sa tinapa at sa sardinas na nawala at ang problema si Miss Digiha ba yun ang aming naka-in-charge doon po sa pest preservation? Siyempre, sino matutuwa na yung pest preservation ng kanyang mga estudyante talagang pinapak na mga pest captures. Oh, di ba? So yun po, Chef, ang kwento natin tungkol po sa usapin ng sardinas. Teka, bakit napunta tayo sa sardinas? Di ba na ang pinag-usapan natin tungkol sa sukal? Bakit napunta tayo sa sardinas? Di ba tungkol sa sukal ang pinag-uusapan natin? Balik na tayo sa sukal. Okay, so ngayon po, ang kilo ng asukal ay umabot na lamang ng 70 pesos sa mga palengke. Bakit ganun kadali? Bakit ganun kadali bumaba? Dati 90 pesos, 100 pesos, umabot pa ng 110. Pero ngayon biglang bagsak ang kilo ng asukal. Ito po ay nasa 70 pesos na lamang. So palakpakan po natin si Pangulong Marcos. Palakpakan po natin. Oo, kasi kung ganun kabilis ang aksyon, bumaba kagad ang sardinas, bumaba kagad ang kilo ng asukal, po in short, ay talagang nagkaroon na nagsamantala sa usapin ng produkto ng asukal. Di ba? So yun po ang malinaw. Sana doon po sa ibang mga nawawala, katulad nung ito pong sibuyas na minsan sobrang taas ng kilo. Ganun din po itong puting asukal sa kasalukuyan na tila masyado itong puting tawag dito sibuyas na tila mas mataas din. Sana sampulan nyo rin
Opo, kapag makakuha ko yung mga may budiga na may mga laman sibuyas, sampulan nyo rin po para matuto. Okay, doon po sa atin mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao, ang oras po natin ay ganap ng alas 9:28 ng gabi. Tingnan nyo, Chef, ang programa kong isang oras kalahati. Kinapos na naman po tayo sa oras dahil po doon sa sardinas at tinapa na pinapak. Naubos yung oras natin sa kwento. Pero okay lang po yan, Chef, basta ang importante, yung ating pinag-uusapan, may aral tayong nakukuha. Ano po ang nakuha natin doon sa aral nating kwento? Una, naalala natin ang pest culture, pest captures, and pest preservation. Pero yung pest preservation, yun po ang nilantakan ng mga pest captures na kung saan hindi nakapigil. Dahil sa sarap ng sardinas, sa sarap ng tinapa, ginawang pulutan na kung saan dahil sa pulutan, kami po ay napatawag sa principal office. Ay, Mr. Chairman, pakiayos mo ngayon. Doon po sa atin mga estudyante, doon po sa ating sa aking mga classmate, so regards ko po kayo, yung mga napaluhod natin during CET, kasi yung during CET, kapag tayo po ay nagkakaroon ng CET, nagsisimula po ang CET namin alas 4. Ituloy-tuloy na natin ang kwento. Kasi noong mga panahon na yon, kami naman po ay senior. CET po kami. Siyempre mga officer po kami sa CET. Pagdating ng alas 4, kami po yung mga platoon leader, di ba? Mga platoon leader kami. Find your height. Yung pong di ba? Marami tayong alam diyan, yung tungkol sa tikas pahinga, yung tinatawag na sabi nga po nila kapag nagkakaroon ng push-up, anak ng tipaklong. Yung pag pinapos up po yung isang nagkakamali, ang gagalawin lang yung yung puwit lang talagang ginagalaw nila. Ayaw galawin yung kanilang kamay at saka lakas. Basta na lang sila gagawa ng pagkatapos may kaklasmate ako na magka-close kami. Pagdating doon sa usapin ng CET, hanggang sa nagtapos kami ng high school, hindi na kami nagkibuan. Kasi pinay-squat ko kasi nawala wala di ba? Kasalanan niya naman, kaya siya pa napay-squat. Mula nung napay-squat ko siya, hindi na ako kinibo hanggang sa kami nag-graduate. So yun ang kwento. Doon po sa ating mga kaibigan, natatapusin na natin ang ating programa kasi alas 9:31 na, 9:31 na, Mr. Chairman. Jens, the music please. Sigla sa mga anak ng Diyos na nangihina. Katulang mga gila, tayo ay lilipad. Hindi magpapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay asigla sa mga anak ng Diyos na nangihina. Halika na, umayo na,
Okay, so doon po sa ating mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao, ano? Opo, doon po sa ating mga kababayan dito po sa lugar ng Bicol Region, ano? Opo, so batid po natin ito pong pamunuan ng Albay Government. Na kung saan tila ay nag-declare na po ng walang pasok. Opo, dahil po sa usapin ng malakas na ulan. Diyan po sa heavy rainfall warning. Apektado na ang malakas na mga pag-ulan ang halos buong Bicol Region at ilang bahagi ng Calabarzon dahil sa malakas na kaulapang dala ng bagyong Florita. So doon po sa ating mga kaibigan tila bagamat balik eskwela pa lamang ngayon, August 22. Ang lugar po ng Bicol Region ay tila sinasalanta po ng bagyo. Opo, sasalantayin po ng bagyo na ito po tinatawag na biglang mataas na banta ng seryosong mga biglang pagbaha at pagguho ng mga lupa. Dahil po sa bagyong Florita. Talaga naman ano. Doon po sa atin mga kaibigan huwag po kayo mag-alala bagamat ang inyo pong lingkod. Napunta po doon sa usapin ng kwento-kwento. Pero wag po kayo mag-alala, ito pong si Mr. Henry. Henry. Ang sabi nila, ang pugi ko daw. Napaka ano mo naman. Ang tagal-tagal na po tayo magkakilala tapos ngayon mo lang sasabing pogi ako. Talaga namang huli-huli. Pero wag kang mag-alala yung ano natin. Yung pinag-usapan natin, ipadala mo na ang yung mga photos para matuloy na natin, ha? Mr. Henry, regards ko po kayo. Umayo na ipahaya ang tagumpay niya. Halika na ang magdala kalakasan sa presensya niya. Okay, so doon po sa ating mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao, ang oras po natin ay ganap ng alas 9:36 ng gabi. Opo, dito lamang po yan sa ating programang Manibela ng Masa Ondago. Opo, siyempre dito lamang po yan sa impila ng Paranaque Net Radio Worldwide. Opo, so doon po sa ating mga kaibigan dito po sa Metro Manila, ha? At ganoon din po sa ating mga Karatig Lalawigan at ganoon din po yung mga nasa online ay hindi ko na po kayo maisa-isa ngayong gabi, ha? Opo, pero wag po kayo mag-alalaga. Kumusta ko po kayong lahat? Opo, ngayong gabi. Okay, doon po sa ating mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao. Babati na po tayo doon po sa usapin ng happy birthday. Yung pong nag-celebrate ng kanilang birthday kahapon, ngayon at bukas. Happy birthday! Tayo'y magdadala. Happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy birthday. Sana'y lumigaya.
sayawan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Okay, so dun po sa ating mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao. Opo, so regards po natin, ito pong si Mr. Musi Sikan, nasa kasalukuyan po ay nasa online. Siya po ay nakahabol ha. Chef Musi Sikan ng UZBO, magandang gabi po sa iyo. Dun po sa ating mga kaibigan ha. So maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all. Bye-bye. Bye-bye. Ang inumin, happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang tugtugan, sa'yo ang sayawan. Happy, happy, happy